You are now watching Showbiz Snap, your daily showbiz update. November 8 ay nagtungo ang grupo ng Wawawin sa Gigmoto, Catanduanes upang magbigay ng tulong sa nasabing lugar na sobrang sinalanta ng Bagyong Rolly. Ang nakaraang Bagyong Rolly ay tila hinagupit ng husto ang nasabing lugar dahilan upang mawasak ang mga pangkabuhayan ng mga naninirahan doon, pati na rin kanilang mga tahanan. Kauna-unahan nga ang GMA7 at ang Wawawin host na si Willie Revillame kasama ang ilang staff upang magbigay ng relief goods tulad ng mga kumot, pagkain, gamot at ilan pang pangunahing pangangailangan lalo na ngayong panahon ng pandemya ng mga residente doon. Nagsimulang ghost town o nagmistulang ghost town nga ang nasabing area base na din sa naging ulat ng 24 oras. Masaya ang mga residente ng Gigmoto, Catanduanes dahil kahit papaano ay narating na sila doon ng mga pwedeng tumulong at nakita na ang kanilang kalunos-lunos na kalagayan doon. Nagbigay din ng 5 milyong piso ang Wawawin host na si Willie Revillame kay Catanduanes Governor Joseph Cua para sa karagdagang panggastos at tulong sa mga residente na nasalanta ng bagyo. Mula sa article naman ng PEP, inulat din nila ang paggamit ng helicopter ni Willie Revillame upang makarating doon. 3 helicopter ang kanilang ginamit dahil nga sa mga landslide at malalaking puno na nakabuwal ay mahihirapang pumasok ang mga sasakyan dito. Kaya naman minarapat ni Willie na helicopter na ang dalhin dito. Si Willie pa mismo ang nag-operate or nag-drive ng kanyang nga pong sariling helicopter. Inabot din ang gabi si Willie at ang kanyang grupo kaya naman nanatili muna sila sa bahay ni Catanduanes House Representative Hector Sanchez. Tunay na napakabuti ng puso ng Wawawin host na si Willie Revillame. Isa siya sa talaga namang maaasahan sa tuwing may sakuna na nangyayari sa bansa. Kung matatandaan, nagbigay din si Willie Revillame ng 5 milyong piso sa mga driver na hindi pa nga makabiyahe at hindi lang yan dahil sa lockdown ay doon din nabuo ang tutugtugin na labis na nakapagbigay ng kaluwagan sa mga netizen na nangangailangan ng panahon nga po ng lockdown. Marami ang napasaya ni Willie, hindi lamang sa pagpunta nito sa Gigmoto kundi sa patuloy na pagbibigay ng pag-asa ng kanyang programa o ng kanyang show. Unti-unti na nga po ay nagiging maayos na ang lahat. Kaya naman patuloy ang pagpapasalamat ng mga netizen lalo na nga po ang mga naabot na ng tulong ng nasabi nga pong Wawawin host. At yan po ang ating showbiz snap update. Ano ang inyong masasabi sa ating article na ito? Ilagay ang iyong opinion, reaction at komento sa ating comment section. Kung nais nyo namang ma-update everyday ng ating channel, please like, share, and subscribe and hit the bell for your fast notification. Images are all credit to the owner and thank you for watching Showbiz Snap.